Yes! None other than Atisa Manalo. Yun na eh. Andun na yun eh. In-expect na natin na siya yung mag-propose eh. Ang ganda ng sagot eh. Beauty and brains and everything. Pero, para ba namang sumali sa Hell's Kitchen? Para ba namang nagluluto? Ay, hirap talaga pag malakas ang kapit, ano? Anyway, it's a happy Friday, kabito. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng walang tulog. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip! Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip lang. Okay, alam ko naman, trip mong mabad trip ngayong araw. Dahil ine-expect mo sana na yung isa sa mga pinakamaganda at pinakamatalino nating pambato sa Miss Universe mananalo. Pero ganun talaga, hindi naman natin maaasahan na may paminsan-minsan may mga sabi. Hindi mo rin alam kung kailan ka mananalo, kailan ka matatalo. Pero ang importante, nandyan ka ngayon, lumalaban ka. Oo, nararamdaman ko eh. Nararamdaman ko na may iniisip ka ngayon, malalim. Iniisip mo kung paano mo na naman babayaran yung alin. Utang mo. Utang na loob. Utang ka kasi ng utang. Baka naman kasi pwede mo nang baguhin yung buhay mo. Ay nako, pag mga ganitong walang tulog si Maratoni kung nakikita niyo yung mata ko today, taray, parang naglaseng. Tapos makikita mo pa sa social media na yung inaasahan mo sanang si Atisa manalo mananalo, kaya lang Atisa natalo eh. Alam mo, nakakatuwa rin, no? In fairness din talaga, congratulations pa rin kay Miss Atisa Manalo for winning the third runner-up. Dahil alam mo yung effort, yung power, yung kanyang confidence every time na sumasalang siya sa stage. At alam mo, isa sa mga pinaka-importanting trait na meron ng isang beauty queen. Paano mo naman nalaman, Maratoni? Sumali ka na ba sa mga Miss Universe, B? Sorry, di mo natatanong. Bago ako maging runner, bago ako maging marathoner, daddy rin po akong beauty queen. Fun fact kay Maratoni. Dati sumasali rin po ako ng mga beauty pageant, ganyan. Tapos, mayroong isang one time. Sumali ako sa tinatawag nilang Miss Rotary International. Kung saan, syempre, common naman yan sa mga pageant. Merong, buti nga walang swimsuit contest eh. Merong lakad-lakad, rampa-rampa. At syempre, hindi rin mawawala ang question and answer portion. At syempre, dito sa portion na to, kailangan talaga, be! Hindi kasabog! Ito yung mga oras na kailangan gagamitan mo ng talino, gagamitan mo ng konting kiliti sa mga judges. At feeling ko rin naman nagamit din ni Atisa Manalo yon. Pero syempre, paminsan-minsan, let's give chance to others. Baka na-realize sila, masyadong marami na kayong award, Philippines. Ibigay na natin sa ibang bansa naman. Pero masaya yan. At isa sa mga pinaka-hinahangaan natin kay Atisa, is yung kanyang grit. Maratoni, ano yung grit? Mamaya pag-usapan natin yan. Ako, marami ako kukwento sa'yo. So exciting. Lalo na ngayong magpa-Friday na at alam kong inaantok ka. Ay! Perfect combination. Ito, saktong-sakto, pampawala antok. Here's another song brought to you by D28 entitled Langit. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?